I give you my heart. Okay, mga erap, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng RAM or memory ng laptop. Bale, tatlo ang klase ng pagpalit ng laptop RAM. Yung makikita natin yung RAM sa ilalim ng laptop case natin. Makikita rin natin yung laptop RAM sa may ilalim ng keyboard. Yung mga latest model ngayon, nasa loob na ng motherboard, kaya kailangan mo pang baklasin yung pinakailalim na case ng laptop. So itong laptop natin nasa ilalim lang ng case to. Ayan, so madali lang palitan. Ayan, tanggalin natin yung takip. Ayan, kailangan natin i-press yung dalawang yung bakal sa gilid para yun yung pinakalak ng RAM natin. Tapos pag na-press mo yun, aangat siya. So pag naangat na, hugutin lang natin yun. Tapos yung isa, yan ganyan din, itutulak mo lang ng konti pa kanan yung bakal, tapos hugutin ulit yung RAM natin. Ayan. So tatlo rin na, bale apat na rin ang klase ng laptop RAM natin yun. May DDR1, DDR2, DDR3, tsaka DDR4. So itong laptop natin, ang RAM nito DDR2. Ayan. So yung pagkabit nito, yung pagkabit nito, may dalawang kasi yan. May hati yung RAM slot natin, isang maiksi at isang mahaba. So yung natin, ito makikita niyo yan, di ba? May hati yan. Ito yung maiksi. Tapos din sa kabila yung mahaba. Ayan. So, ayan. Ito-try natin insert yung memory. Ayan. Ayan. Kung makikita nyo yung memory natin, may hati na isang maiksi at isang mahaba. So ipapantay lang natin yan sa may RAM slot natin. Ayan. Insert natin yan. Makikita mo yan pag na-insert ng tama, mawawala yung parang pinaka-ngipin ng RAM slot natin. Yan. Hindi mo yan dapat makikita sa may lagayan ng memory. Dapat nakasalpak ng maayos yan. Kasi pag hindi nakasalpak ng maayos yan, magno-no display yung laptop RAM natin. So ito, pag lagay niyan, baliktad yung pagkalagay, hindi mo talaga ma-insert yun. Kailangan tama, nakapantay sa may sa may hiwa niya. Ayan. So nalagay na natin. So okay na yan mga guys. Ganyan lang ang pagpalit ng laptop RAM. So thanks for watching.